Yan na, lumaban na si Tipulog. Ayan na. Ayan na. Ang ganda. Ayan na, lumaban din. Yan, naasap mga Aji, content ko naman to. Eto mga Aji, time endo pa rin natin. Ito, itim. Ano ba? Yan mga Aji. Pakita mo sa'yo lakay, pakita mo sa'yo lakay. Mga kagagamba, dito tayo kay Kaji Ayan, sa akin. Yan, Tigre. ganda talaga ng gagamba kay lakay Tigre, palay yan Pagka ganyan kasi ang pugis ng gagamba, kalimitan yan sa palay yan, saka sa damo. Tandaan nyo yan mga kagagamba, mga Kaji Ganyan magkumilati si Usisiro Gagamboy. Ayan. Maganda mga gagamba yan mga Aji. Maganda. Lahat ng mga klaseng gagamba inuusisa niya, alam niya kung saan galing yan. Pagka medyo may amoy, sa kubita galing yun. Ayan. Okay? Sa kalat ng gagamba ko sa kanya po galing. Yan game lakay. Okay, sige, ikaw na Ito umawak. mga Aji, lagay-lagay lang to Ikaw na umawak. Sige. Tignan nyo mabuti pag nandaya ha. Ayan. Ay! Ay! Kaibigan, kaibigan. Muntik na. Kunin mo lakay, kunin mo yung gagamba mo Muntik lakay. na. Kunin mo muna. Nagtalikuran sila. Op. Ayan. Ay! Op. Op. Naisahan na. Isaan ka agad, laglag ka agad ha. Lumamang na tayo doon, lumamang tayo. Op. Sipin mo boy sa kayo tayo nandun na. Yun, nalaglag kasi. Alam mo, may amoy Uy. kiling bakit makapit to? Tapos sa mga Aji, mga gagamba Ay, natin nuli ko dito. pa doon. 1 kilometro ang layo ng tinakbo. Sa mga gagamba natin mga Aji, walang mga kondisyon to. Inihingal ako, inihingal. Sige, tayo. Sige, yan. Tingnan na natin kung gaano siya kagaling. Ba't ang layo ng tinakbo? Yun o. Yan na. Oh, walang iya. Ba't ganon? Ano to? Yung gagamba na to, dipulog to. Dipulog. Dihulog. Ay, yun o. Lumalaban din. Dipulog to, dipulog. Tumutulak din, tumutulak. Ibang gagamba ni Taimindo natin ngayon Oo, pinagpilian pa niya. Mabibigat to. Pinili ko na pinilian pa. Pinili na to, pinilian pa. Ay, yun o. Ang grabe naman si Dihulog. Oo, malakas ito tumakbo. Malakas tumakbo. Nadalawahan. Ang haba pa ng galamay na ito mga Aji. Oo, ang haba nga eh. Mahaba pa to Ayan o. Yun o. Ayun o. Kaya hindi niya mahuli-huli sa haba ng sa haba ng galamay. Oy, lumalaban. Oy, lumalaban na si Dihulog. Lumalaban si Dipulog. Dipulog. Ayun na, sa Iyan puta na, yung akin. lumaban na si Nilamon Dipulog. niya. Nilamon niya. Hindi. Lumalaban din isa Lumaban na si Dipulog. Ito na si Dipulog. Nakipag lips to lips. Kaya mga Aji, lapit na natin. Nadali niya kanina, patakbo-takbo. Style lang pala niya yun. Iba pala to si Dipulog na to. Dipulog nga. Nadali niya, na-stroke agad yung akin. Ang taas ng binom nitong itim na to. Nadali tigre. Pumalag siya pero kita nyo naman mga Aji, ligo. Ito may lahing leon to. Tigre kalaban eh. May lahing leon yan. Yan, nakapalag tong lokong to. Pumalag. Kita nyo Tabi kanina, natin to. Tabi mo yan lagay. Kanina takbo ng takbo. Ganun talaga pagkabida, pag nagigipit, kumakapit. Ayan. Ayan Pag nagigipit yan, sa bakla kumakapit. Ayan, nagipit siya kanina. Tabi natin to. Wala na matakwa yan, lagaan mo yan. Hanap tayo lang kaya. Hanap tayo isa pa. May pagkabakla yan eh. Yung pala gusto nun na nakakawawa siya para pumalag. Gusto niya... Pikon na kayo, pikon. Kung gusto niya, kawawa muna Gusto siya. niya tutuliin pa bago lumaban. Sige, labas ka dyan lang. Labas ka dyan. Magaganda tong mga gagamba na to. Iba yung gagamba kay Taimindo ngayon. Matatapang. Mababagsik. Parang maliit ata yan na kaya. Maliit tong akin Maliit. Dali. Subukan ko hanapan yan lakay dito. Paubos na yung gagamba ko. Ayan. Medyo may kaliitan nga yan sa galamay. Ano lang to, TM lang to eh. TM, good size to. Dali. Tingnan ako may TM tayo. Ang ibig sabihin ng TM kagamat, tindi ng tama. Ayan. Natin. Yan, ang tindi ng tama niyan, TM. Ito ata. Yan. Mahabang, yan, mahaba ang paa niya. Hindi niya masakal pag mahaba ang paa. Ito, tingin ko TM din to. Ayan. Ito mga Aji, basta sa atin do, mag-enjoy lang tayo mga Aji. Si Taimindo natin, dinayo tayo dito. Ayun.
Yan. Sana masiyahan kayo sa laro namin ngayong araw na ito, mga kagagamba, Medyo mga kaji kulahin ha. to. Yun, mga ka-Mendo o Sisero natin dyan, yung mga supporter nila kaya, sana po ma-enjoy natin to. Oo. Game tayo lakay. Okay, sige. Ito, laruan ng mga maliliit to. Ayan. Mga midget. Midget Ayan. to, midget. Tingnan nyo mabuti. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ang ganda. Ang ganda ng laban. Laglag yung sa atin. Laglag yung malaki. Laglag yung sa... Uy, binabalikan pa. Nabol. Oh, putulin na natin to. Kita nyo. Laglag yung sa atin mga kaji. Oo. Yung mga gagamba ko, mga suicide yan. Ano? Suicide Squad. Oo, mga ano yan eh. Oh, isa pa. Mga naghaharakiri yung mga gagamba nila kayo ngayon. Isang hinabol ngayon ng akin. Parang nabaliktad. Uy! Yun, lumaban pa. Pareho na. Nakaisa kami pareho. Nakaisa. Ito mga kaji, mga walang kondisyon to mga gagamba na to. Talagang sundot-sundot to. Kita nyo kung lagpangan yan, oh. Lagpang kung lagpang. Oo, ayan, oo. Nadali pa anong isa akin, di ba katakbo? Nadali pa. Agad. Ay, Pareho to bilang to, pareho isa, pero ngulon to yung sa atin. aha. Yun lang, talaga napipitik niya yung kay Lakay. Oo, mahaba pa itong ano eh, kay Kaji, oh. Ayun, natalikod Naku, tatalikod na naman! oh. Ayun, tabilangan ng dalawa yung kay Lakay. Tabilangan ng dalawa. Dito na natin sa likod. Pero wala nangunguluntoy na siya. Oo, nakatisa. Nadali pa anong akin kanina, hinila ng hinila. Mabuti, hindi nahugot. Wala, mautak eh. Isa pa. Takatala! takbo na. Wala na. Ah, Takbo na siya Lakay, takbo na talaga. Ganda na laban. Pero maganda yung laban, maganda lang. Ganda na laban. Okay, isa pa Lakay, last one. Para lalong masiyahan yung mga kagagamba Kaji. Eh, ano? Wala talaga. Ayaw talaga. Hindi niya malagpang. Hindi pa putong Di yan. kaya. Pero talagang alantutay na tong gagamba natin nanghina din siya. Yung sa'yo naman Lakay. Eh, pinakawala mo kanina sa ulan. Ayun. Ito. Lumakas siya, oh. Pinakawalan ko to sa ulan kanina. yan, oh. Balik natin Gusto maligo lang pala sa ulan yan. Hanap ka pala Kay. Pangatlo, yung pangatlo ha, Aji. Ah. Yung pusa natin, naghahanap na naman ng madadali Yung kanina yan Lakay, no? Kanina ba Manalo, oo. Ito na lang, ito isa. Ganon din kaliit. Ganun din kaliit. Oh, ayan. Ito. Hindi, malit na. Medyo maliit. Yan. Uy! Oh, Pusang nadali. ina. Oh. Kagat, nakagat yung malaki. Ha? Kagat yung malaki. Yung malaki pa yung nakagat niya. Ayan, ang match nito. Matindi Lakay. yan, haba ng pata niyan. Nakagat yung malaki sa likod. Ayun, oh. Ha? May katis siya. May katis Ayun, mga kagamba Kaji, naghalo. Naagatan yung malaki. Sinakmal bigla. Walang takip. Ayun, Tumalo sa put niyo. kabila ng bahay. Nangapit ba yung isa? Ayan. Diyan ka. Takpan mo. Yan, mangapit ba yan? Buisit. Nanunog ng bahay yung isa. Nang raid. Ni-raid na kasi to, yung bahay na ito. Ni-raid ng malaki. Yung tuloy, nadali yung malaki. Ito yung akin, no? Yan. Ayan, ATM ulit yan, ha? Ayan, no? Tigre ulit. Yan. Hindi na nagsawa sa tigre. Ayan. Ito naman sa atin mga kaji. Mais 1. Mais 1 to. yan, Mais 1 kasi mag-isa lang daw. Okay natin lang. Game. Okay. Game. Tirahin na natin para... Ayan na kagad, no? Tatat. Aba, Mahilig sa talsik ito, Napakaduwag yata itong palay na ito. Tatapang Tigre pa naman, gagamba sana ngayon, tigre pa naman. Sige, sa likod niya na lang. Ayan. Hindi matapang talagang gamba pag namumulaklak ng talahin. Iyan na. Wala. Pinakot-ikot lang siya, ginawang bula. Matakbo Pinikot-ikot lang pa, ginawang bula. Ayan, mga kagamba Kaji, tignan nyo mabuti Yan na. Ayan na Maghaharap ng mais at saka palay. Tignan natin kung sino magigik sa kanila. Yung manok ba ay mananalo? Yun na. Naghiwalay. Nakatisan yata yung mais mula kaya. Mukhang humina yung packet. Humina yung packet. Ayan, nabaluktot yung packet. Ayan, lumabad yung parang nadali yung mais. Nalaglag yung mais. Walang iyang galing. Bumaliktad. Bumaliktad Ayan, Ang galing nung gagamba nung kay Lakay. Parang yung first fight natin Nangulunto yung kay Kaji, Iba tong kay Lakay natin. Gumanti siya, sabi niya. Kanina ka pa, nangaasar ka Ayan to. Grabe to, pumalagpa to. Bumaliktad pa yung tama laro. yun, sabi nila. Ang tao pag nagigipit, sa Bombay kumakapit. Ayan. Wala na, tumakbo Ayaw na. Inisnab na, Wala. Inisnab na. Grabe naman to si, na to?
Umatakbo na kanina, tapos biglang Tumatakbo nabaliktad na, yung laban. bumaliktad pa. Ay, ano? Oh, lumalaban din. Lumalaban pa. Oh, ayan oh, nakipagkagatan. Nako, nabilutan na naman. Nabilutan na naman yung sa atin. Ayan, oh. Wala, binaks yung 4 na gagamba natin, mga kadi. Iba. Nadali na naman. Oh. Isipin mo, mga bakla-bakla na to, pinipitik-pitik lang ha. Binilutan pa yung sa atin. Wala, grabe itong gagamba nila kay ngayon. Iba yung tapang ng gagamba nila kay. Tandaan nyo mga kagagamba, pag namumulaklak na ang talahib, ganyan nakatindi mga gagamba. Yan, matatapang na. Kaya ingat kayo sa ahas, maraming ahas nga nagkalat. Oo. Pati saan lang dyan, pati sa syudad mayroon. Ayan. Ito mga kadya, pakita natin. Gagamba nila kayo, namumula yung paa, maganda-ganda. Sipin nito, pinipitik-pitik na to ha, tumatakbo-takbo na, bumaliktad pa. Wala kayo. Kaya talaga tabi na nila kayo. Isushoot na naman natin dito sa ngayon yan. Pag-usapan namin to mamaya. Tapos pakita ko lang sa inyo mga kadya. Yan, ganyan, tingnan nyo mga kadji. Ito, jumbo to lakay no. Sige, pakita nyo, papagapan. Pakita natin sa inyo pala yung jumbo. Para makita kayo ng jumbo. Ibig sabihin ng jumbo, malaki. Malaki. Ah. Parang hotdog, malaki. Ganon. Pag kumakain kayo ng hotdog, ganon. Pagka... yung regular, ganun lang. Ayan. Ito mga kadya, pakita natin kung gaano kahaba to. Ayan, oh. Ito yung jumbo mga kadya. Yan. Yan. Yan, oh. Napakahaba po talaga. Ito yun. Yan. Yan. Galing to sa kanya. Yun. Galing to sa kanya. Ito mga gagamba ko, galing kay Lakay to. Hindi naman lingit sa kalaman nyo mga kaji na lahat ng halos gagamba ko talaga is nanggaling kay Lakay. Yan o, kitang-kita nyo naman nasa dulo na siya ng stick mga kaji pero laki talaga ng gagamba. Ayan o, napakahaba. Yan, atake mo yung kamay niya, yung paa niya. Yan. Yan, haba talaga. Tabi na natin mga kaji Yun, nakita nyo na, gaya ng jumbo Yan Baka ang mamaya jumbo. bigyan kayo ng jumbo, ganun lang. Irregular yun. Jumbo yung chan. Jumbo ang tiyan. Jumbo ang Tanda, rinse, yung jumbo, ganun ha. Kasi yung kaibigan namin na binigyan ng jumbo. Jumbo yung chan. Yung galamay, tersira. Mahal pang bili. Ito mga kaji meron tayo. Tabi na natin mga kaji may jumbo dyan, may OS din. Pero yun. Makita nyo naman mga kaji anong size nyan. Tabi na natin to. And yun, salamat kay Lakay at pinuntahan tayo dito. Maraming salamat kay Kaji dito sa pagpaunlak niya dito sa kanyang teritoryo, mga kagagamba at mga Kaji. Yun. Maraming pong salamat. Hanggang sa muli po ulit na pagbabalik dito. Loobin na ako ng Panginoon. Yun, salamat din kay Lakay kasi pinupunta niya tayo dito. Dineliver niya pa yung gagamba natin. And God bless po sa inyo lahat. Sana nabibigay pa rin namin yung gusto nyo. And mag-enjoy lang po tayo lahat. Enjoy lang natin to kasi larong pambata to. Yun lang, ano Lakay? Kahit matanda. Kahit matanda, ayun. Larong pangbata. Na pangmatanda. Na pangmatanda. Kami yung mga matatanda na nagbabata-bataan. Pero pwede na rin bata. Yun lang, and God bless po sa inyo lahat. Okay.